Ang lakas ang uso niyan. Ano yun? Sa bulkan din o kaya yan? Oo, dyan mo kulo ng... Ay, yung kulo ng tubig sa kalan. Hindi ka kapatid ka ng tubig. Tapos tubig na rin dito yan. Ayan, tawag dito. Yan yung ginamit sa atin. Thermal yun. Ayun, medyo mainit lang yan. Ano medyo? Subukan mo. Kung anong initan, yun din yun. Lalo na yun. May pangyayari ba, Papa John, na may kaaway dito, ibinato dyan? May magkataka ka, sobrang init. Pero yung katabi niyang dahon, hindi kulay naman. green. Oo nga, no? Bakit Pero, buhay yun? Nandiyan naman, kulay green daw. Pero ang init ng ano niya. Ibig sabihin, mataba. Mataba yung lupa. Ay, yung ano, pinagtataniman niya. Ayan o, tinan mo, green na green. Abot ng init niya. Dapat tuyo na yan. Ano? Dapat tuyo yan. So, green na green yan. Lakas yan, oh. Oh. Woo! Pwede ka dito magluto ng baboy. Dapat dito natin nilagyan yung manok ng Papa John. Ha? Bawal dito. Hindi naman pwede kasi sulfur yan eh. Ah, Pwede rin masira ang karne. makalimutan ka niya. Pero yung bundok, Sabi yung ano, nag-aso, yun. sabay mo yung bundok. Kita kayong puno, nag-iisang puno na yun o. Yung nag-iisang puno, yan o. Taas na yun. Buhay na buhay pa rin yung mga puno eh. Kaya magtataka yung damong yan o, green na green o. Ayun o, malapit yun. Nababasa pero ano ba? Kumukulong na. Kumukulong lava. Karugtong siguro to ng bulkan na yun. Kaya kinagyan ng geothermal dyan sa taas. Amoy na yan, te. Kano ko kanina, kaya mabaho. Lubluban ng kalabaw yung natahanan natin. Ito pala yun.